Good morning, Sachi. Welcome to my live. Hello, good morning, Bossville, Ma'am Rakitera. Good morning po. Ay, nakalimutan ko. Walang harang. Maririnig niyo ba ako? Ma'am? Ma'am Rakitera, Boss B? Sir Sachi, have you heard me? Nakalimutan ko maglagay ng harang, mag-open ng ano ko, dollar. Ay naku! First time kasi. Hello, ma'am. Hello, Ma'am Liz. Ma'am Travel Vlog. Good morning. Hindi ako marunong mag-set na nakastart na ako mag-live. Ma'am Liz, saan ko ba iset yung ano ko, dollar? Di na ba? Pwede? Naku, sign na yan. Umpisa na, Ma'am Lynn. Makakalimutin. Diyos ko, Mayo, pasensya na po, sayang. Ma'am Liz, paano ba to? Hindi na ba pwede ito maset sa dollar sa ads ko? Hindi na ako marunong. First time ko kasi. First time ko kasi, Ma'am Liz. Ala. Ay, sayang. Wala na sign na talaga yan. Sign na. Marinig niyo ba ako? Okay ba yung boses ko dyan sa inyo? Marinig niyo ba ako? Boss Brent, I done. Good morning. Sorry po. Naku. Ewan. Ewan ko talaga. First time ko po ito, Ma'am Rakitera. Ano pa, parang nalito pa. Kaya nga, hindi ko na-set yung ano ko, dollar. Hello, I want money. Good morning. Ay, salamat. Akala ko naka-mute. First time kasi eh. Basta first time, hindi yan perfect. Merong maiwan. Ikaw, Ma'am Lynn, kailan ka mag-StreamYard? Oo, sa Martes, si Ma'am Lynn, mag-StreamYard na yan. Ma'am Liz, help! Pwede pa ba maset? Pwede pa ba maset yung dollar sign ko? Naku, ewan. Ewan ko talaga. Pera na nagiging bato pa. Sign of aging. Sign of aging na talaga. Ha? After 10 years pa, di naman siguro, Ma'am Lynn, ha? May ads ka na, ha? I-try mo naman, Ma'am Lynn. Ako nga kanina, nalito ako, kaya hindi ko na-set yung ads ko. Yung harang.
Sayang, Sinta. At least, no, nakapag-StreamYard. Ha! First time kasi. Yan kasi yung first timer. Hindi na siguro to. Hindi na siguro pwede. Kaya mag-play na lang ako sa inyo. Ito na. Ang unahin ko po ay sino bang nauna? Sino bang nauna na pumasok? Hello, Sir Sachi. Si Sir Sachi ang mauna. Sir Sachi, have you heard me? Wala ako pang StreamYard, Ma'am Rose. Mahirap ng gamit. Pang mahirap. Hindi libre to, Ma'am Lynn. Libre to. Try mo sa Martes. Libre to, Ma'am. Walang bayad to. Pero kung update, parang may update na tawag na nandyan sa ano, may bayad yun. Pero ito libre lang to, mag-ano ka lang, search ka lang ng StreamYard sa Google. Sachi. Ano ba si Sir Sach? Wow, thank you so much. Boss B, 2A sa akin, Ma'am Sal. Salamat. Ay, naku! Naku, naku, naku. Hindi ko mahanap si ano. Maya. Oo, CP din gamit ko, Ma'am Rakitera. Kaya iniingatan ko talaga tong CP ko. Love na love ko ito kasi dito ako nag-set ng live. Tsaka kukuha ng videos. May rainbow pa. Okay lang yan. Hindi naman makikita yan eh. Basta try mo iset. Try mo iset, ma'am. Kung makikita si Sir Sachi. Oo, CP lang, Ma'am Lynn. Ano lang kasi yung CP ko. High definition. Kaya since 20 nung nag-umpisa yung yung pandemic, yun, binili ko. Kasi kailangan sa office na maganda yung, hindi naman maganda yung brand, saka lang, quality lang. Kasi lahat ng mga dokumento namin nandyan, sa personal na documents namin nandyan, lahat ng mga nandyan kami save. No. Si boss lang inaantay nitong CP ko, ma'am, baka sabayan niya mag-graduate. Ay nako, hindi naman siguro. Hindi naman siguro, Ma'am Lynn. Ang gawin mo na lang, Ma'am Lynn, pag na-upload mo na yung mga videos mo, i-erase mo na kaagad para di
ubos yung MB mo. Saan si Ma'am Jean, boss? Hindi ko makita si Sir Sachi. Sir Sachi, mamaya na siguro kita i-play. Hindi ko talaga makita. Ha, buti sa'yo high definition sa akin ng Rose. High na. Caribels yan, Ma'am Lynn. Caribels yan. Basta i-try mo sa Martes. Mag-StreamYard ka. First time ko nga eh. Kaya nakalimutan ko yung mag-set ang importante na bagay. Nakalimutan ko pa yung ads ko. Okay, nasa taas pa. Oo, Ma'am Lynn. Kaya iniingatan ko talaga yung CP ko. May CP, may iPhone na binigay si pinsan ng asawa ko. Pero yung RG Navales, yan. iPhone yan, pero di ako nag-upload dyan. Dito talaga ako sa isang CP ko sa Samsung. Kasi hindi ko dapat kailangan palitan ko pa yung name. Kasi ang Gmail niya nasa akin pa. So kailangan ko munang bisitahan si technician para ma-change. So dito muna ako sa CP ko. At ito pang backup lang to yung laptop ko. Yung laptop ko naman, ito, ginagamit sa office. Dito pwede ako, tatlong channel ako pwede ako makapag-play dito. Si Ma'am Goli, nag-travel ngayon. Uwi ba ng Mindanao? Saan pa si Ma'am Goli? Ma'am Guliangers. Mindanao din, no? Boss B? Si Ma'am G umuwi ng Davao. Hindi ko makita si Sir Sachi. Bell. Ito na lang sa'yo, Bell. Ikaw na lang i-play ko, Boss B. Boss B! Kamusta na, Boss B? Walang nag-travel yata si Ma'am Guliangers. Mamaya ko na i-play si Sir Sachi. May short vids ka, boss? Ay, walang bago si Boss B. Walang bagong short. Wala bang bagong Boss B? Wala ba short beds? Ito na lang. Long beds, meron ka, boss? Teka. 2 months ago, 4 minutes and 14 seconds.
Ito na lang i-play ko ulit. Yung ano pala, souvenir shop, yung sabi ko nung last na live ko na bibili ako kapag umuwi ka na. So, ito na lang i-play ko ulit. Ito na lang, boss. Souvenir. Hello, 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 Solid Dreamers. Hindi ako nakapag-live kanina, boss, kasi tinatapos ko lang yung labahan ko kasi nag-overnight ako sa mga bed sheets. Kaninang umaga ko lang nilabahan. Banlawan. Tsaka yung dito, yung panahon, umulan. Tapos, init na naman. Ulan na naman. Sala sa init, sala sa lamig. Okay, Ma'am Lynn. Ingat po. Wow, 3A po, ma'am. Thank you, Boss B. Wala akong bisita ngayon. Kaway-kaway! Buti nga wala akong bisita na mga dayo, Boss B. Kapoy sagad English. Ay, nosebleed man ko. Pasensya na kung di nagkaano-ano yung English ko. Hindi naman ako fluent sa English. Importante maintindihan. Di ba? Hindi naman tayo taga-above. Hindi naman tayo taga-America. Busy si Ma'am Lynn. Kahit nag-iisa. Maraming tasking. Wawa naman si Ma'am Lynn. Yung ibang dyan, kung wala ang amo, easy sila. Time to rest na. Pero si Ma'am Lynn, busy lagi. Wawa naman si Ma'am Lynn. No time for love si Ma'am Lynn. Pero bukas yan si Ma'am Lynn. Mag-day off. I'm sure mag-day off si Ma'am Lynn. Oo, Boss B, lagi. Wawa naman si Ma'am Lynn. Kaya ang advice ko lagi sa kanya mag-take ng vitamins panlaban sa sa maraming trabaho. May panglaban. Ay, buhay OFW talaga, no?
Buti nga hindi ko yun linya. Hindi para sa akin yung OFW. Kasi before ako na permanent sa ano, ay tapos na pala boss. Before ako ng before ako pumasok sa ano, sa government, nag-apply ako sa Hong Kong. Nandito lang po ako nakatambay kanina pa. Wow, thank you. I want money. Thank you so much. Ma'am Lynn, ikaw ba 'to, Ma'am Liz? Hello, Bim Tapa. Good morning. How are you today? Ma'am Liz, di na ba pwede ma-set sa ano, yung dollar sign ko pag naka-start na live? Nakalimutan ko, Ma'am Lynn, kasi first time ko 'to. First time ko na-set sa StreamYard. Pwede pa ba, Ma'am Liz? Please help. I-on mo pa sa YouTube Studio mo, ma'am. Pwede pa po. YouTube Studio. Hala, paano 'to? Saan ba ako pupunta? Saan ba yung YouTube Studio? Saan ba ito makikita, Ma'am Liz? Mag-open ka po ng browser mo tapos sa YouTube Studio mo. Di mawala. Punta ka po sa content. Content. Sa setting po, Ma'am Liz. Layout general. Saan ba? Baka mawala. Please. Orientation setting. Portrait. Landscape orientation setting. Chef up. Hmm. Sakto rin. Dali lang.
Hmm. Ano, ang ano ko ay stream contains information, sponsorship, or if you accepted anything or value from a third party to make your stream, you must let us know. We'll show viewers a message that tells them that your stream contains information. Monetization. Ay, ito po. Ads or changes.